Nakuha naman natin ang ating police report ngayong umaga. Tinamaan sa ulo ang isang babae na tumalsik na bato mula sa Ginagawang Daan sa bahagi ng Mayombo Street, Dagupan City. Sa isang Facebook post, isinaad ng biktima na dahilan umano ang mabilis na patakbo ng isang truck na tumatawid sa nasabing daanan kaya tumalsik ang bato. Bumaba umano ito sa hagdan na nasa gilid ng drainage, ngunit sa pag-akyat ay naabutan nito ang mabilis na patakbo ng nasabing sasakyan. Idinulog naman ito sa kinauukulan upang bigyan ng pinansyal na assistance habang patuloy na ang pagsasaayos sa nasabing daanan. Matatandaan na naging pahirapan din sa ilang maliliit na sasakyan ang pagtawid sa ginagawang daan dahil sa naiwang malalaking bato matapos na anurin ng baha ang buhangin na itinambak bilang pansamantalang daanan. IFM News. IFM News. IFM.